and he just receives the supplies that arrive from abroad. But he should be knowledgeable sa mga requirements, Mr. Chairman. Ayan, nandiyan siya. Just for the record, may we just hear from him? What are the requirements para sa RFQ? Opo, ano po, no? Sinabi po ni Honorable, Gordon, kami po ay sa inspection po. We do not do with the, yung sa pre-qualification or the bidding process or how the manner of procurement po. These PPs were, then, basically, wala po. So, Mr. George, wala man lang kayong, hindi nyo alam kung ano yung mga requirements para sa RFQ? Wala kayong idea? More slight during the kasi sa ito, sa Bayanihan 1 and 2 na po ito. Pero hindi ko tinatanong ko sa Bayanihan 1, kung alam nyo ba yung mga requirements pagsabit ng request for quotation? Since this this procurement po is under Bayanihan 1 or Bayanihan 2. Ang familiar lang po ako with the procurement law, yung normal procurement law natin, RA 9184, kailangan po talaga yung NFCC. So we think very with under po ng under po ng Bayanihan 1 and 2. So, mag-agree kayo sa akin na in-exceed ni Attorney Lau yung kanyang authority o hindi niya sinunod yung alituntunin sa procurement law na dapat times 10 lang yung maximum based sa net working capital. Kasi kanina pinakita ko sa slide na ang limit lang niya is 5.9 million pero umabot siya ng 13.8 million sa unang kontrata. But within the 1-year period, nasundan pa ito ng 54 million and another 220 million. So mag-agree kayo sa amin o sa akin na maliwanag merong binayulate si Mr. Lau. Your Honor po, sa po yan, sa RA 9184. Yun nga, aside said po kanina, I'm not very familiar with the Bayanihan 1 and 2, paano po yung mga provisions doon. That extent po, I'm not very Hindi ko masyado marinig si Mr. Mendoza, mahina yung kanyang audio. Opo, Your Honor, opo. Yung NFCC po na binabanggit, ay I'm familiar with. RA 9184 requirements po niya. As I said po kanina, I'm not familiar with the Bayanihan laws, 1 and 2. Sige. Mr. Mendoza, ipapamiliarize ko na lang kayo kasi yung sa Bayanihan, naglabas ng GPPB resolution. Di ba kung natatandaan yung discussion dito before? Yung 03-220, 2020 at saka yung number 16-2020. Ang sinasabi ni Mr. Lon noon, balikan lang natin yung nakaraan kasi baka nakalimutan na natin. No? Sinasabi niya, they commonly used yung common, tawag doon? CSE, no? Commonly used items and equipment. Commonly used. Yeah, anyway, kinay-claim niya pang infrastructure lang daw, but do sa GPPB resolution 16-2020 kasama yung goods, no? Yan, commonly used supplies and equipment. So do sa resolution 16-2020, so saklaw ito yung face mask. So yun lang gusto ko ma-establish dito, Mr. Chairman. So when we prepare our committee report, we can also include this particular issue. And Mr. Lincoln Ong, natatanda mo yung testimony mo noong September 10, di ba, tungkol dito? Kasi tinanong din kita, ako yung nagtanong sa iyo noon, na ano yung mga requirements na sinabit ninyo. Ito yung sagot mo. Requirement, yung mayor's permit for 2020, income tax return, saka yun nga, yung NFCC. Do you confirm that? Can you recall? Yes, Mr. Chairman, I can recall na binabasa ko po yung ano yung nakikita ko dun sa papeles. Yes po. Yeah, thank you. Thank you, Mr. Chairman. I just would like to point that out. Good question, Senator Lacson. Thank you for
watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.